Here at Tambobong. Ngay, magay kayo sa vlog ko. Hello! Welcome back to my channel. So nandito naman po tayo sa Tambobong Beach. Pero bago po lahat, sa mga hindi po nagsusubscribe sa ating YouTube channel, pindutin nyo na po ang subscribe button and of course the bell button para updated po kayo sa lahat ng aking ganap sa buhay. Ayan, so start na po natin. Ayan na po sila guys. Nagsisikain na po sila. Kain ka, kakainin kita. Anong ulam mo? Adobo. Adobo. Adobong paa. Paa ng dinosaur. Ayan, tingin tayo ng crabs. Ito siya. Dati ko ni Ajini, yung il. Alam Mati kayo kumaga. haan tanga. Haan niya kumagat ata. Wala na pumasok. Ito yung jote nga yun. Ito ang dami nila Mga umang. Lang dati starfish. Uy, ayun laki Wala mo na. Uy, il ni nagtakol bakla. Ayun Ata ni. Ito mo ang igama nagtanga ka. Nagtanga ni bakla. Di na Ajini. Ano yun pa? Ayan. Pwede mo nagli. Matama. Mga kumagat ata po ta. Magali. Tanga nagalis ata. Alaan mo na nagtanga. Agure ka bakla. Agure ka. Bakla alaan mo na Ba't di ba nagali?
guys. Ata ni nagkita ata na yung tibangka. Dating alam natin eh. Mga mababaw! Snorkel ka na. Ano yan? Video? Ay, Video? What's up guys? Yan guys! Hello! Lalo mo. Ayan, kaninang umaga sobrang lalim dito guys. Pero ngayon, ababaw! Ajini o, di maala di bangka na cute. Ayun, ayan. Ay, video ko bago. Ayan, itong ulam namin later. Ninaga natin nga sita. Tulingan. Tulingan. yellow pin. Di ko agarod. Naganan. Tulingan. Alam niyo di ka gudwa nga sa kajet ako. Na itudok-tudokan. Ako din yung ulam. Amot sa tudok. Ano gusto ko sumba mo? Inyo di damag mo? Ako kabulong sa bala. Lakpik sa apay dati. Bakit may dahon ng saging yung inihaw ng alis dapo? Tupig? Tanga tupig. Tupig. Oh, in the baliak Porpig. Kita ni kasano tagbalikid, chef. Kasalaglulo. Kasagluluto. Kasagluluto lang ni tupig was. Ayan guys, pupuntahan natin yung mga nagluluto ng pagkain namin. Yan. Ito po ang aming chef cook. Anong ulam natin? Ito isda. Anong isda yan? Isdang bulilit. Munggo. Ay, ito yung munggo. Siya kagluto ate munggon. Ang jeep ko ata. Mispo sa ata. Ito tiyan din. Sobra. Why? Gado. Nakadupa yata niya. Kirimit lang. Ate G. Mati ate di sagpaw ate ti ko at udok ni. Going home na po. Hello guys.